Ever since the day that you went away, you've been sending flowers, flowers to me, flowers today, flowers. Hey yo, what's up mga kapanggap? So ayun nga, kitang-kita nyo naman po na wala po sila Michi at Zoe dahil busy po sila ngayon. Siyempre, hindi pwedeng wala kaming upload kaya may tuturo ako sa inyo. Pero bago yan, huwag nyo munang kalimutan i-subscribe ang aming YouTube channel at pakihit na rin po na notification bell para updated kayo sa aming mga video. Ano nga bang ituturo ko sa inyo? Ang ituturo ko sa inyo ay mas mahalaga para sa maliliit na YouTuber na katulad namin. So ayun guys, huwag na natin patagalin pa. Ituturo ko na sa inyo kung paano mag-download ng mga sound effects, pati na rin ang video clips para sa gagamitin ninyong mga vlogs. Papakita ko na sa inyo gamit ang screen recorder, kaya umpisa na natin. So ayun guys, ituturo ko na sa inyo kung paano mag-download ng sound effects, pati na rin ang mga video clips na gagamitin ninyo para sa inyong mga vlog. Kaya ang unang step na gagawin nyo ay buhayin ang inyong data network. Pwede rin naman na wifi connection para mas better yon. Tapos pumunta sa Google. Then i-search is mp3juices.cc. Ayan. Ito na yung lalabas. Ayan. Tapos sunod naman, pumunta kayo ng YouTube. Tapos i-search nyo yung mga gusto nyong sound effects. Katulad nito, sound violin. Ayan. Ang gagawin mo is, pindutin mo tong share, then copy link. Pag na-copy na, balik kayo dun sa may mp3juices.cc. Tapos i-copy paste nyo. Ayan, paste. Tapos pindutin nyo na tong magnifying glass na sign na yan. Tapos pindutin nyo tong download. Ayan. Ayan, download. Hintayin nyo lang guys kasi mabilis na naman mag-download yan. At hindi mapupuno agad yung storage nyo. Kasi KB lang naman po. Ayan na. Tapos na agad guys. Try natin tignan. Ayan na. Meron na agad kayong sound effect nyan. Kaya panoorin nyo na tong video para matuto kayo kung paano mag-download nito. Diba? Sobrang easy lang. Kayang-kaya nyo mag-download ng sound effect kahit 1 minute lang. Ayan na, tapos na. So ayun guys, ipapakita ko naman sa inyo kung paano mag-download ng video clip. So ang una nyong gagawin is pumunta sa Google Chrome. Ayan. Tapos i-search nyo is YouTube to mp3.sc. Ayan na. Pipindutin nyo yan. Ayan na guys, okay na. Tapos pumunta naman kayo na YouTube para i-download yung video clips na gusto nyo. Ayan. Example ko sa inyo to. Ayan. Kunyari ito. Ang gagawin nyo is i-copy link, tapos bumalik dito sa may website na tinuro ko sa inyo. Tapos i-paste nyo yung link na kinopy. Yan. Tapos i-change nyo to sa MP4 para maging video. Yan. Tapos pindutin nyo tong convert it. Yan. Hintayin nyo lang guys mag 100% yan para ma-download na. Yan. Tapos sunod naman is pindutin nyo tong nakasulat na download your converted file. Yan. O diba guys, downloading na agad. Hintayin nyo lang yan. Yan. Okay na guys. Check natin kung okay na. Diba? Walang kahirap-hirap guys. Ayan guys. Sana may natutunan kayo dito sa video na to. Dahil promise, kapag sinunod nyo tong tinuro ko sa inyo, ay magagawa nyo yung pagda-download ng sound effects pati mga video clips. Ayun. Salamat guys. So ayun guys, sana po may natutunan po kayo dito sa video na ito.
Kaya hanggang dito na lang po ito. Maraming salamat po.